Alright, so in this video ay mag-repair tayo ng Bluetooth speaker, no? So parehas sila ng sakit, no? So kapag sinaksak mo siya sa 5 volts, wala siyang indicator, no? So ganun din yung isa. So possible na sira lang nito, mga charging pin lang, no? Pero check lang din natin, baka may short sa loob. Isahan na natin. Alright, so habang nagpapainit tayo, ito lang yung problema niya, no? Yung kanyang charging pin. Alright, so nakaangat siya, oh. Mga pin na yan. So madali lang naman ayusin to, itong mga ganito. Lalo na kung mga charging pins lang, no? Ayan, no? So syempre, kapag ka mga ganito, very easy na lang sa atin. Easy money na lang din, no? Ayan, malamig pa yung ating soldering. Malagyan natin ng flux para hindi malusaw yung nasa loob niya. Diba? Alright, so next, ganun din. Ayan, so okay na siya. So kasi napunit yung kanyang wire sa board, no? So natanggal na siya sa board, kaya nag-jumper na lang tayo nito. Kinunik na lang natin sa ground, and then yung positive, pinagduktong na lang natin siya, no? So ganun lang kasimple.
Alright, charge na natin.